Gabas na kahoy par. Tutugod payag. Ah. Basta pa kay muna to himong poste, lamisa, door jam, itong payag may na makasave ta.
Eh, damong awan ba ito, no? Ang Hindi ko damong awan ba ito? to may lapat. Tubay lapad. Ano to ako gusto tayo ng gusto. Ito yung para dyan sila. Gusto na siya. Yung mga club nila, bangko. Ah, Ay patong itan dugol pa. hindi kayo nubo. Kasi yawa ka doon. Ah! Ano sa idol sa mo? Dito na ya Toskin nyo. Mayroon doon saka dito para mahanduran. May tubig yan. Ano naman na yan dito kay Kabilyo ya. Pana. Ito mo to? Then, isa lang ito kahos. Mali sa ko. Tapos okay na ba? Samon na to kan dito tubod. Napili samon. Ngayon lang siguro rin magka-defuel ba? Servisyon ni tubig pagkakon. Wala pala kurinti, di na tubig ba? Okay. Bala ya wala suga ni tubig. So, dari banda kung may tubig rin yung babaw. Hindi to sa babaw to daw may ara itong kwan ba? May source. Dan mabot ng balay ng mga wasa yun. Pakabot ng waso dito. Gani, si sila daw gatas na lang kay kapon. Ha? Bapo na ito. Oo, mayroon ba ng damato eh, daw ko lang ito, dusi lang ang pan ito, Blake. Pero kung damol-damol, di makalusot. Yawan ka man. Tel mo Ha? Tel mo na pa. Oo. Kung uwi na lang, daw mga batiit, daw mga kutkon. Kasi para wala Kaya yung ako, daw, yaw na kutkon. gamay gamay. Di man pwede palusot, dusi man ang laban ka ba? Gamay ang turo mo daw. Gamay dito. Ha? Rayan. Aga bang tigil ka yan? Ngara lang dagay ano ulit mo linggo. Ano ang bigat daw sa sige nga daw mo daw. Bisa mo batang ka. Nagagawal pa na tiga. Ano ginatuwan mo na? Sir, hindi na-review ko tinyan ko. Pero malingoy na tanong. Malingoy. Sa bulan sa Rayan sa boss. Isa na raya na. Bawi bisbo ni laki ka to. Oh, ano man na sa una? Gusto na. Oh. Kasi rin sa to, amo niya, insik. Galing, smoke galing nga teritoryo. Kaya, smoke ulit. Pero pinda pa na smoke sa ko, aga, oo daw. Rinta. Pero daw, abot may anong, o 8 ka bulan pa na nabili na. Ano galing nga sinikos manager ko, awan ka ba ito? Dapat niya, pero malaka ang pangurong ko, pero dapat ang problema nga itong maasin na sa karoon, kapag lang ba? Ito, away, parang hindi mo naman. Kung kay, ang lagbag niya, bahala na ipakurakot nila na, hindi na nila pag-ipautang na, ano ni? Tuktong din nila yan. Kasi ito nga kay Ma'am Ortiz, itong presidente nila kalagbag, pero hindi pagbuyan ng lonta pulo dito sa maasin. Sino ba tuktong itong maasin? Pwede ba ito? Ang utang niya sina daw may labot interest niya daw mga 10.5 million. Si Panggulo, katuan pa to Panggulo, bakit ko sigaw na ganito. Itong kan, pagpasirado ko to, di amana na kasi kato ka, hindi, 16. Kaya itong bagibagi ko sila niya, uptek. And sir, kato ka, lagi sila bulit tawag, ito malat, patay, hindi ako brata mo. Ito nakit ba itong taga-banga itong sisbirit. Bisa no? Ito. Orang bilang dagan din yung tungtong diri. Ah, Nakapke mo. Dalahan ka isa, mabakal pa rin sa isa. Na-portrait kami dugay-dugay, nagsama. Pero lang pagkatapos, yung dala ko itong manok ko. Hindi ko lang, ay napainita na daan, itong naurot, natutiro. Ay, ang po sa bata. Ay, isa ba ito lang? Naman ako dito kita ko sa board. Ako, ba dapat ni daw ni tubig. Tubig juga. Patulad na itong patandog mo. Perintah mo tayo.
Nag-detan pa sa lima to, nagbigay niya ilang rin. Siyempre. Buka? Ha? Ano yung sandang ha? Partner?
putol. Kani isang lubi. Putol. Putol. Managabas par. Ano? Putol na sang lubi dito. May onggoy nagkinsos sa babaw sa Kanina sad. Itong patrimingan ng sambag. Ini paputol sa nato ni kay igo man is payag, dari man ang payag. Kani sad putol sad ni. Kani putol kani. Kani guyabano putol para hawan na ni dari. Manager para. Manager. Okay na kada manager? Jer. Okay na ka Jer? Scared mo ko paroy. Scared. Scared ka day? Ka-beauty babe. Oh, Geronimo. Kana po to sa taas, babe, no? Kita na kat-kat na po, putol hinahinay ka pa sa taas. Geronimo. Down you go. Tumbahin para. Tumbahin dyan par.
Pinyaherns. Matutom, magpakita ka. Wala na kami katuloy mo. Tugay na ko na na, wala pagod silang lurna diri. Wala na dito ang tuloy. Abot kita ka, babe. Mauna na yung aftermath sa pag-aabas par. Aftermath.
Natay kahoy mo gani bantay ni mga awat ani. Apa jud do? Nya, diri lang ta par sunod na sad. Whoop whoop.